Hey guys, good morning. So, eto, meron naman tayong review. Medyo matagal-tagal ko itong hinihintay. Most anticipated Honda Dio 2021. Eto siya. Dami naghihintay nito. So, tara, sakyan na natin. First ride. Let's see. Ignition on. Electric start. There you go. Linis. Bagong bago. Super fresh. So 7 kilometers pa lang yung tinakbo niya, as you can see. Super fresh. Parang ginamit lang to nung may-ari from casa hanggang dito sa bahay nila. To, akala ko may gas-gas, ano pala to, may plastic, may clear plastic ano pa na nabalot. Ito siya, huwag natin galawin. Anyway, yun, sarap naman gamitin. Sarap nung ano, lambot nung seat. So ayun, my height is 5'10", tapos ito yung pako, yan, nakaapak ng maayos, yan, nakababa totally, hindi naka-tip top pero nakababa. Alright, kasi natin itong side mirrors. And ang pagkasulina muna tayo, baka hindi tayo makaikot at tumirik. Itong duplicate. Saan tanggal niya? Alright, let's go. Gop, gop, gop. Alright, let's go. Ikot lang tayo around Dagupan. Quick ride lang, quick ride. Let's go. Sarap, nakakamiss naman scooter. Ngayon lang ulit ako nakapag-scooter for a very very long time. Ganda. Ganda ng handling ito. Gaan eh. Anyway, itong bagong Dio ngayon, yung feel niya parang ganoon din sa dating Dio kasi naging service ko rin yung yung Dio 3 noon. Pinahiram din sa akin ni Mao noon. Sobrang tagal na, more than a decade ago. Parang ganito yung feel eh. Malambot yung seat. Tapos komportable, ang ganda ng handling. Ito, singit-singit lang tayo. Pero kaya pa nito dun sa dating Dio na drive ko noon. Mas malaki to. Mas malaki siya, parang ito yung big brother niya compared sa Dio 3. Hey guys, hindi ako expert sa motor. Ito lang yung ko, sarili kong opinion lang to. So bola lang yan. Ayun. Ganda. Sarap singit-singit nito. Ang drive. Yung feel talaga nito parang ganoon eh, yung sa Dio 3. Nakakamiss. Ito, legendary na tong Dio. Sarap. So 9 kilometers pa lang to. Hindi pa nabibrake, hindi pa nandito ma-check yung top speed. Pero ito lang, takbong mainhin lang. Portable.
Laki din yung space niya eh. Ito, kung kita nyo, laki din yung space. So ito yung mga in-improve versus dun sa mga previous Dio. Mas malaki to. Mas malaki siya. As far as I can remember itagal na eh. So shout out ulit sa may-ari nito, kay Kuya Mao, na pinahiram niya sa atin tong super fresh na Honda Dio 2021 niya. Pagkatabi nito, tsaka sobrang tipid. Sobrang tipid nito. Clean ng Honda is, ang consumption nito, ng fuel consumption niya is 58 kilometers per liter. So layo nun. Mararating ng 1 litro, 58 kilometers. Wild. Sobrang tipid. So very practical to. For sure biglang magbo-boom tong Dio, tingin ko. Kasi sa halagang 49,900 I think. Tapos ganoon katipid, 58 kilometers per liter. Wild. Tapos ilang liter ang fuel tank nito? Kung di ako nagkakamali, nasa 5 liters, diba? Tapos 58 kilometers per liter. Parang abot ka na ng nun Manila nun Sarap talaga drive, guys. Very comfy siya for me. Very, very comfy. So para sa akin lang, sa halaga niya, sa 49.9 or 49k, huwag ka na masyadong mag-expect ng mga na sobrang husay na features. Kumbaga ito kasi itong 2021 Dio is very lang siya practical na motor, para sa parang tipong pang everyday use lang. Hindi lang pang everyday use siya, bagay na bagay pa sa everyday use. Papuntang work, pang errands mo. Super comfy. Tapos maliit, hindi siya super liit, sakto lang yung yung laki niya. Pero compared sa mga NMAX, mas malito, mas compacto. Mas ang gaan, super gaan. So kung mas maliit, mas magaan, mas madaling i-maneuver, mas madaling i-park. Pero grabe, after more than a decade, after more than a decade, nagkaroon ulit ng bagong Dio, the legendary Dio. Kasi itong Dio, isa sa mga paborito to ng mga nagmumotor noon mga 2-stroke, tapos sinesetapan, mga pinakakarera, mga maingay, modify talaga kasi ang gaan in the drag race. Tsaka kinaganda nito 4-stroke siya. So kasi naalala ko yung na-drive ko na yun dati, 2-stroke yun. Mausok, tapos kakapit talaga sa yung usok. Medyo siyempre mabaho. Naalala ko punta akong school, punta ako sa klase, gamit ko nga yung Dio. Halatadong nakamotor ka kasi pagpasok mo, hampas sa kanila yung amoy tuti. Pero ito hindi. Wala akong makitang puso. Siyempre 4-stroke.
So ito, paramdam ko yung combi brakes niya kaya tawag na combi brakes. Once na nag-brake ka, ramdam mo sumasabay itong isa, sumasabay yung yung kabilang kabilang brake. Para ito, pag pininas ko tong lever dito, tong brake lever dito, mararamdam mong sumasabay din tong sa right lever ng slide, mafe-feel mo Okay sana pag pag ginawa sana ng disc brake, diba? Pero wala, para sa pressure niya, para ilang yun mga basic lang talaga yung nilagay dito. Pero di na ako magrereklamo, okay na siya. Tsaka yung siya, akala ko nung una fuel injected, hindi pa pala, carburetor pa rin siya. So nung ini-start ko kanina, syempre sa cold state pa yung engine, medyo syempre hindi siya nag-start kaagad. Kailangan mo munang i-warm up. Papanggan natin yung busina. Okay. Siguro man next month uulan ng Dio siguro everywhere. Depende sa availability ng stock ng Honda. Yo, CB4. What's up, CB4? Ang husay. Kita nyo yun guys, CB4 medyo nag bright light pa sa atin, pinansin tayo. Siyempre Honda connection, di ba? Actually hindi, baka may sinilawan siya sa likod natin. Okay, para sa akin sakto lang talaga to. Kung tatanungin ako kung sulit to, para sa akin sulit to. Depende na sa paggamit mo kung saan mo gagamitin. Ito yung may-ari si Mao. What's up? Shoutout sa may-ari ng Dio. What's up, motherfuckers? Saan punta? Saan punta? Ha? Umikot ka, pauwi na rin dito doon. Okay guys, ayun yung may-ari What's up? Shoutout Sen. Beep. Right. Ang biker boys. Sakto nakita ko pa sila. Nakakatuwa. Lit lang kasi ng dagupan Nasabi ko uwi na, hindi pa pala, punta pa pala ako na Eternal. I-walk around lang natin to. Alam niyo kung bakit ko kasi gustong mag-walk around sa Eternal. Kasi yun, at least nabibisita ko yung papa ko. So tara, fast forward tayo papuntang Eternal. Let's go. In a city, still so far from home. I've searched for you. Sa mga gusto ko tong itong forma niya sa harap. Tong headlight niya. Ganda di ba? It's nice. Naka siya, LED light. So halatang hindi tinipid ng Honda. Tapos yung signal light niya is naka-bulb pa siya. At signal lights. Ito ang ganda to, naka-LED light din to. Ganda. Pag yung naka-switch siya, astig siya naka-smile. And ito, ang size ng tire niya is yan natin 9100 10 inches. So siya, tubeless tire. Tire niya is anong brand to? MRF, isa siyang Indian tire siya guys. So ito naka drum brake siya, harap and likod to. Ito tinatawag na combi brakes. Tulad ng sabi ko kanina, yung combi brake parang siguro short term combination. Pag nag brake ka sa isang lever, sumasabay yung isa, may support. So ayun. And tingnan mo natin tsura, diba? Ganda.
Very cute. So, tayo sa likod. Likod niya is same size sa harap yung tire size. 90-110 MRF tubeless. Tapos ito yung exhaust niya, yung muffler niya, very cute. Merong Honda na ka-engrave. Na siya, tahimik lang. So, pansin ko dito, akala ko nung una nga FI na to, pero carburetor siya. Tapos yun, single overhead cam na air-cooled. 109cc. So, sakto siya para sa akin. For me, for me. So, okay. Ito yung seat niya, okay yung feel eh. For me, yung sinakyan ko. Parang mas malapad. Mas malapad to compared dun sa dati, I'm pretty sure. Tapos to, ano to? Metal, akala ko plastic. So apakan ng backride mo, foot peg ito pala, akala ko may hilahin dito, wala, ito pala, dito siya. Ito yung leg room. Dati nga yung leg room niya sabi ko nga kanina okay, maluwag din siya. So tayo, daylight na, this bulb, signal light bulb. Very simple lang siya. So, wag nang mag-expect masyado para sa price kung nag-expect ka ng magandang features. Ito, sakto lang. Ayan siya, naka drum brake din siya. Tapos, naka naka mono shock siya. Isa lang, mono shock siya ito. Ano pa ba? Ayun, yun nga, pansin ko nga wala siyang side stand. Meron lang siyang center stand. Pero hindi naman nagreklamo doon, okay lang naman. And so dito tayo sa panel niya. Yung feel niya, hindi naman yung parang tipong sobrang tinipid Para sa akin, sakto lang. Even tong side mirror niya, plastic. So yung brake levers, and so ito, speedometer niya, nakahiwalay nga yung fuel gauge. Hindi ako sure kung ganito yung Dio 3, kung isang buo ba or nakahiwalay, pero I think isang buo. So ito yung dim, yung bright, turn signals left and right, kusina. Tapos ito yung electric start. Yan, very basic lang. Mileage niya baba. Ito, simple lang. Cockpit niya, super simple. Tapos may kickstart din nga pala to. Kickstart just in case na mga low battery ka. And then yung choke niya nandito. Dito pang cigarette. Dito cigarette lighter. So choke siya. Tapos may mga sayang, sana ginawa ng Honda, may lalagyan sana ng phone dito or wallet, ganun, pero wala. So may pangsabitan lang siya dito ng stuff. And meron pa dito dito. Ano ba to? Yun. It's like that, guys. Sabitan. And check out natin yung compartment. Wait. So let's put natin there. So check natin yung compartment. Bam. Siya. Meron siya kasamang simple tools na kailangan. Ano siya, 14 liters tong storage capacity niya. So let me get my helmet. Tingnan natin kung kakasya. So try natin ilagay yung full face helmet ko. Kasya. So
Parang malabo. Ayan. Ewan ko lang kung ibang position, try natin. Hindi ata talaga kakasya. Pero baka, yan natin. Point, hindi. Baka pag mga yung half face, kasya na. So, sound check natin. So that's it guys. Basically yun lang. Pag ako ang tatanungin, para sa akin sulit ko to. For me. So ayun, sana nagustuhan nyo itong quick review. And I hope you like this video and subscribe sa channel ko. So peace!